Kusina. Ayan mga sisi. Kailan na ng ang daming kusina. Mag-stop yung ano. Wow. Oh my goodness. Dami isno. Ayan, pumusok. Kararating ko lang, galing ako nag grocery. Ang dami kasing snow, Diyos ko. Ang daming snow mga sisilab, kaya nag-grocery muna ako bago ako umuwi. Ang daming tao. So, i-unboxing natin yung mga pinamili natin. Ito po yung binili natin mga sisilab. Cabbage po, para po to sa magluto tayo ng ng bami. Ito yung pansit at saka bihon. Ipaghalo-halo ko siya mga sisilab. I-try ko kung katulad ba sa atin yung bami. Bami yung tawag sa amin eh. Dalawa yung binili ko. Ayan, dalawa. And then, bumili din ako ng pang-snack ko mga sisilab kasi hindi ako nagugutom pero gusto kong kumain ng mga ganito. Yung pang-snack pag alas 10 ng umaga. Yan, paborito natin. Ito yung binili natin. And then, ito, nag-sale sila mga sisilab. Yung giniling, sinail nila hanggang bukas na lang siya, kaya naka-sale. And then, bumili din ako ng isda. Ayan, yung paborito kong isda. Yung isda mga sisilab, yung buri. Hanggang bukas na rin din siya. So, 560, naging 224 na lang siya. So, ito kasi yung paborito ko. Gusto ko kasing, i-prito siya mga sisilab. Ito naman, naka-sale din yung yung manok. So, ito yung manok na ilalagay natin sa ating bihon. Ayan, manok siya na giniling. Ayan, bumili din ako ng siomay. Ayan. Yummy to mga sisilab. Ang laki ng siomay nila, di ba? Super laki. Hanggang 18 na rin din. Ano ba yan? Puro malapit na ma-expired. Ito, chicken siya mga sisilab. Hanggang 15. So, ayan. Ito naman yung paborito kong kainin mga sisilab. Ito, napaka-yummy to mga sisilab. Dati hindi ako kumakain ito. Pero ngayon, super yummy kasi siya. Ito po yung yung ginagawang tofu. Before siya gagawing tofu, ito po yung ginagawa nila. Nilagay dito sa ibabaw. Ano siya, yung
malagkit na dinurog, tapos binilog-bilog nila. Tapos ito, dango ang pangalan niya, dango. Hanggang bukas na lang, agoy. Kaya kainin natin ngayon. Ayan, oh. Wow! Yummy! Ayan, may nakita akong peanut butter yung laman niya sa ilalim ng tinapay. Mura lang siya mga sisilab, 98. So, bumili ako. And then, yogurt. Ito yung yogurt na gusto natin. Paborito ko kasi itong yung, ba yun? Aloe vera yogurt. And then, ito yung lulutuin natin bukas. So, ayaw kong mamili bukas. Gusto ko, ngayon lang ako mamili kasi ang dami ko kayang binili. So, ito, iinit lang to sa, sa oven na pwede mo siya iinit, tapos nakaano na siya, mga sisilab. Maluluto na siya. So, no need nang ng kaldero, ganyan-ganyan. Ito, automatic, diretso mo na siyang Ano po siya, yung repolyo, bagyo repolyo ba yun? Tinatawag sa atin. So, nagmura kasi siya, mga sisilab, nag-sale. Oh. Hanggang bukas na rin din siya. Agoy. Ang dami nating kakainin hanggang bukas. So, yan lang yung unboxing natin. Yummy talaga ng mga pagkain dito sa Japan. So, ayan lahat yung nabili natin. Grabe, diba? Ang dami. Ayan. Ayan din. Kaya, ayan, kakainin din natin yan. Huwag nating kalimutan ang ating iniinom every night. Ito po yung iniinom natin. Asa na ba yun? Alam na, wala yung ko. Ay, kagabi pala, ininom pala natin. So, kukuha ako ulit ng bago. Ayan, yung iniinom natin every day. Ayan po siya, mga sisilab. Nitro Kayani. Kayani Nitro. Ayan yung iniinom natin. Kasi gabi ko siya iniinom, mga sisilab. Kaya, pagkatapos kumain, iinumin natin. Ay, nadamihan ko yata. So, ginaganon ko lang siya para hindi hindi matapon. So, iipit lang natin. Ipit natin. So, lagyan natin ng mainit na tubig. Ganito kadami na tubig yung nilalagay ko. So, ito yung ginagawa kong juice. Kasi siya, mga sisilab. Juice naman talaga siya. Yung iinumin mo. Ganyan. Ay, yummy talaga nito. Pagkatapos kasi kumain, maganda siya inumin. Yung parang ginawa mo siyang tea. Ayan. Oh, yummy.